lahat. So ngayon, sino sa inyo ang mahilig sa maanghang? Raise your hand. Sabay ganon. So ayan yung mga simple ingredients ko sa paggawa ng hot chili oil. So i-share ko lang sa inyo. Hindi man detailed, pero ganyan po yung glimpse ng paggawa ko ng hot chili oil. Favorite ko po yan and super sarap. So mga spicy lover, hot spicy lover, hindi po kayo nag-iisa, kasama niyo po ako. So, everyone, thank you always for being there and to watch and support my vlog. So, ayan. Thank you for watching. Si Rasmus, hello daw po sa inyo. Hello everyone. Hello mga kumar and mga sisi. So, for today, umuwi muna ako dito sa bahay because kailangan ko magluto ng chili oil dahil request ito ng isa sa mga buyers ko. So, yun. Ubus na kasi yung ginawa ko nakaraan. Tinatinda ko na doon sa mga kaibigan ko ay naubos na siya. So, kailangan kong gumawa at ang nagbantay muna ng aking tindahan ay ang kapatid ko. So, as you can see, ito po yung aking mga ingredients. So, we have suka, oil. I'm using corn oil and canola oil, vegetable oil. And of course, number 1 is yung sili. Sobrang dami, 1 kilo po yan. Medyo matrabaho kasi gugupitin ko po yan isa-isa, huhugasan. And of course, bell pepper, ceiling green, soy sauce, sibuyas, bawang, oyster sauce, shrimp paste. So, ayan yung aking mga ingredients. So, yun ang aking lulutuin. Spicy chili oil. So, ayan siya. Magiging busy muna ako. Thank you for watching mga sisi. So, ayan. I-steam na natin yung mga bottle. Ayan. Nakaseparate yung takip. Nandito yung mga takip. Nandito yung mga bottle. So, ito yung way ko kasi wala akong maganda steamer. Kaya magtyaga na muna natin. Importante malinis. So, i-steam ko siya ng mga 1 hour. A few moments later. So, ayan. Finally, presenting my spicy hot chili oil. So, yun. Look at that. Pinapalamig na lang po siya and ready for takpan mamaya and then labeling and i-sealed siya ng plastic sealed and then ayun, ready na to sell. So ayan, ang sarap po niya. Ayan. Tada! Ayan, ready na po siya for sale. So ganyan po yung itsura niya. Nakalimutan ko sabihin sa inyo na gumagawa ako ng iba't ibang flavor. So ang flavor po nung ginawa ko ay anchovy flavor. Meron din po akong chicken and pork. So, for now, ayan siya, di ba? Hot and spicy kasi super anghang. Nakakasira siya ng diet at ang bunganga mo, sobrang anghang. Appetizing siya, nakapag-boost siya ng pampagana siyang kumain. But syempre, be careful pa rin kasi pag too much spicy, hindi rin maganda. So, yeah, see you on my next vlog everyone and bye-bye. Let me know kung nagustuhan niyo.